Objectives. Explain the attribution of cultural health in the Philippines. Cite an example of supernatural healing in health at the Philippines setting. Philippines Health System. Philippine Settings Part 2. Cultural contrast of health and the Filipino attribution or illness. Within the context of culture, health and illness are not necessarily biological, natural, and medical healing. Cultures around the globe have manifold ways of taxonomizing the various levels of health and an equally esoteric classification of illness. In fact, illness and health problems, issues can be cultural as scientific as well. Example, may nararamdaman ka ba? It is one situation health and illness for the Filipino people. Example number 2, masakit ang katawan ko. Usog. Usog is a Filipino belief regarding the discomfort brought about by a stranger or violator who is thought to have an evil eye or masamang mata, and who brings an evil wind or masamang hangin or a hex. Kaya hindi natin maiwasan minsan. May mga taong bigla na lang sumasakit ang tiyan at sinasabi nila, ikaw ay nausog. Kaya minsan, may mga bata, hindi natin maiwasan lawayan ang kanilang tiyan dahil sabi ng mga magulang, siya ay nausog. Bughot or binat. Bughot sa Ilocano, binat ay sa Tagalog. It refers to the ailments of headache or chills, body pains, malaise, dizziness, muscle weakness, and some it is blindness. A mother experienced after giving birth or suffering from an abortion or miscarriage, if she did not follow certain rituals after childbirth. So karamihan sa mga dalaga o nabubuntisan o mga batang mga magulang ay nagkakaroon minsan ng senyales ng pagbibinat. Ulam. Ulam is a form of folk magic practiced in the Philippines. It put emphasis on the innate power of the self and the secret knowledge of magica or low magic. Earth like soil, fire, herbs, spices, candles, oils, and kitchenwares and utensils are often used for rituals, charms, spells, and potions. So karamihan sa mga kaugalian ng mga Pilipino, lalo na sa lugar ng Visaya, may nagsasabi, mayroong mga taong mangkukulam. Ano kaya mga ginagawa nito? Karamihan nito, meron silang mga kagamitan upang sila'y makaganti, katulad ng kandilang itim, manika na tinutusok, para sa mga taong naghihiganti sa kanilang mga ginawang pagkakasala sa kanila. Albularyo. Usually witch doctor, commonly found the more rural areas of the Philippines, who heals people using herbs and traditional practices such as hilot or massage. Ang albularyo ay mostly makikita niya sa mga rural areas kasi ang karamihan sa mga tao noon ay mga walang perang pampagupot sa ospital. Kaya minsan, ito ay nakakatulong sa kanila para gumaling ang kanilang sakit. Ginagamitan nila ito ayon sa kanilang magaling na paghihilot or pagmamassage ng katawan. Faith healer. A practice of prayer and
gestures such as laying of hands that are believed by the to elicit divine intervention in spiritual physical healing, especially the Christian practice. Believers assert that the healing of disease and disability can be brought about by religious faith through prayers or other rituals that, according to the adherents, can stimulate a divine presence and power. Religious belief in divine intervention does not depend on empirical evidence of an evidence-based outcome achieved via faith healing. So naniniwala pa rin ng mga tao sa faith healing. Kasi sabi nga naman nila na ang sakit ay hindi lang lumagaling sa medisina kundi sa salita ng Diyos. Kumadrona. A midwife, a woman skilled in aiding the delivery of babies. Nurse, one skilled caring for young children or the sick. Noong mga panahon nun, palibasa ang mga tao ay mga walang ospital. Kaya merong tinatawag na kumadrona. Ang kumadrona ay karamihan nagpapaanak yan sa mga magulang o nanay na walang kakayanan pumunta ng ospital. Subalit itong kumadrona ay naging illegal na sa panahon ngayon. Tinatanggal na to ng karapatan ng ospital o ating mga batas. Sapagkat hindi natin masasabi kung safe mag-alaga ang mga kumadrona. Malamang, dito nagkakaroon ng iba't ibang klaseng uri ng sakit ang mga bata. Or minsan, dito nag-umpisa ang pagwalang rehistro ng mga bata sa National Statistics Office. Spiritual healer is a belief that the therapeutic effect results from the challenging of healing energy from an assumed source to be a healer to the patient. So, hindi natin maiiwasan ang pagkakaroon ng spiritual healing, lalo na sa lugar ng mga probinsya. Ang spiritual healer ay karamihan nagpapagaling sa mga taong nasasapian. Ito ay mga paniniwala ng mga Pilipino. Ang dilang itim. Black candle is for conscience. The woman was given instruction by the vendor what to do with the candle and when to light it. It seems that woman wanted to awaken the conscience of the person who owed her money but did not pay. Nakakatakot pala. Sana bayaran siya. Is this true? Ang kandilang itim ay karamihan na bibilihan sa Quiapo. Ito ay para konsyensya sa mga taong gumawa ng kasalanan sa atin. Either pagnanakaw, pandaloko, pangpubuli, or at the same time, nagkaroon tayo ng sakit na hindi natin ginawa. So, iyan na sa mga example ang paggamit ng kandilang itim. Paranormal expert. Faith healers and paranormal experts are sometimes criticized when it comes to their way of trying to heal their patient from the undefined illness they may be suffering from. Just like in the case of this famous paranormal expert named Ed Calawag. Si Ed Calawag ay isang faith healer at the same time isang paranormal expert. Karamihan sa mga taong mga nagkakasakit, sinasaniban, nakikita niya na meron to iba't ibang elemento pumapasok sa katawan. Siya ang tinaguruan na meron third eye at nakikiusap siya upang parang mga taong nagkakasakit ay mawala. Kinakausap niya ang mga elemento na sana umalis ito sa kanilang mga katawan. Herbal medicine. It is a study or pharmacognosy and the use of medical plants. Plants have been the basis for medical treatments through the most of human history, and such traditional medicine is still widely practiced today. So karamihan ng mga tao ay niniwala
sa mga gamot ng mga medisina, lalo nito sa mga halaman, katulad ng oregano, mint, ginger, garlic. Ito ay mga lunas para sa mga high blood at the same time sa mga sakit ng tiyan. Kayo ba ay gumagamit nito? Health as a human right. The health of human right to means that everyone has the right to the highest attainable standard for physical and mental health, which include access to all medical services, sanitation, adequate food, cleaning housing, health working condition, and clean environment. So this is one of the reasons there will be a social determinants of health. How do we do that? First, the childhood experiences. Next, we have housing, education, social support, family income, employment, our communities, and especially access to the health services.